Karulan na rin hay. Wawang ibi. Magmitimbang maunit sa sao Tabang bunal duminibat butang rabakaw Tabang takil sa pantun maasawa kao Hibugit tarakaw rinjam paglapitan law Irinjam yaon haon Isiyon na bahayaon babasang kau mangaon kaon Kaya pa ko haon bi kaing sini oh maaf di pay malimbang bang bokon ako ikabos ikaw indukang irit kami yaon haon isiyo na bahayaon bangko yaon kita onin lingkat way nalion sa irit kami na ako na makamulak ako dahon tayo
kumalungay na sa India, kalingwa, bain bayak buah, asawa ko sa kamu ako di kaatuto, ay naglado na, pagkaya na, bawa imat ko na, impagatot daran na, buon malayaw na. Naway sa biyakay mo. Bani maparuli, sa matansin malayo ikaw, tidak muli. At inabalandak, balandak. Ha? Gawa sa mo kami katuto. Ako kasi pitan. May tapo din. Nag-asawa ko nagbawa na ako. Nadayawan na sa lipihan. Ako masalita. Nampamay kayo naman, nasakitan niyo ang lalo. Gamnaan, nakaroon iskaw, pero isang tao. Lain na. Napakaw ko na mga asawa ko. Ah. Nakat ko, laro ka, hindi ako sumako. Samo malalipay sulo. Allah. Yan. Sintuhan inumul ko. Diba? Mayroon pa natin. Abang mabihan. Magbayad na yung bituan na niya. Siya! Makamula ka akuin kung uman. Biyag mitingan. Kagintungan. Way kalumanan. Udurol jangkaman. Biyag mahantap dakman. Saribang hatungtungan. Saribang bubuyuman. Ang bagbagkaw iman, lumuta usang buwangan, di masasat malaman, makapilaan iman. Kalo-kalo magbayana, inbituan ay, o sa ako lang kapuhid, Jamina, makamula na, nakamatay na lang musimbang na putunga. Kawag kumiti kayo nga, lumusin lanalanaga, nukulan ng sayna. Makamatay na, magpuyom na hikon inibiyag. Ikaw pa na nga, bukon na lingalinga, abusat na tuntungan, nabangway ruhang pa na, samot na kaupag pa na, pag-abot pit sa limadan. Sa gabi hindi na, asal ka naglalo na,
yaon ako na inyato sa akin na kay bangon ko na mo ini kundang ingalinga karo yaon lilinga din sila makumpot Alvaris makumpot na karwa o amor oy miyanaon ako kunyong saan bukon talungsun di na kita maksimum liling ako noon bagawin mapulain magsimon kayo minanaw Atay ay pasakipon, pagkawakon sa akon, mga yung nikiyampon, yak mapulahin yakong, abodil, irinta mo, pagpanalo sa rin tao. Yak. hindi na bisa pagkaya rin nakatubang nakaalop hangabang din sila malakbang di ay wakbar hiling ako mo Ay, sila malakbang? ako mangalakbang ka mo Dahil sila malakbang. Kuliling kong kamara hiling niyo. ako ilaw iba Ngunit yung prakalay. Yan. Malakbang. Angka Siguro tarin. di ako nita nagpi Nabi ko maapo. Ay mangi agay mo. Palakpagin kayo ang kapatay mo ka nagawara magtakori ko lang ako Ay, napanya ko ikaw. pero pagpanyawag kaya kumayo malakbang ka ako Pinig ka, maatulak mo yaw. Ay, Pwede mo ba itong kiharap balik ka ako? kaya sung ko mang mata-mata. Peso! Dari sa kano matunaw ko lang ko. Hindi na magulang mo! Ito saba. Hindi na magulang mo! Hindi mo naman pangbatuhan mga mura niya ito saba. Dapat ka mabilis kung ko magpakasawataw. Ada. Makaraan. Para ako na naman niya ka naklaw manahanga baka mula na uyum na ibon nagsalambi na ibon nagpapaso na musin langa-langa waapi na wakuan na Allahumma rabbana kalo-kalo karoy ni ako na mangagaw talos ka ay gibi tanam sit magpakatalos pwede pagkagitay naglanggal yari na munol man kawang sila makaunang sorry ka boy ha Dugog kita maluhay magamu aturun pandangan mo wira kagawahan mo kagatut ko may mulay sa buwang salahan sa mo bangamu tulangan mo mawaya na kayo mo bang tidak bangun mo
ko. Ikaw yan di ko, tayong lakal ko. Pahinanaw ko ikaw, piyag langog-langog ko. Abi ayaw na ko na pindahin pigilan ko. Bagaw yan na turun ko, ihan sa manla ko. Dinay kahalukan ko, hasimong pagkahit ko. Saan daw dumatutay mo? Siyo palawawang ko pasal itaw na ito ko. Biya bantu-bantu ko, ikaw rin ko ako. Larang kau jumatlo. Ring-ring lapal ko. Makuya ka tiko sa habitan mabigat ko. Ramang ko yan di na mabanak ko. Nah, udah mau tuh. Dua katus kapituan. Ubi tuh katus. Oh, malay ko amat po na malay udah ya. Kaya mo ako. Ina! Malay ko. Unom! Ay, nari ko makita. Ito kung kukulo. Ito ako. Sa 2, 4, 5, unom! Yatay ko eh. Katawin na. Kailangan ko na pasaka. Kaya surat yan dito na rin ang manalo. Yung maraming wako. Yan na naman o. Tengogiwan ako na baing kaptangan ko. Basta waira ko ng mubi, waira ko ng ko. Wairo ay ikaw arain, bagay-bagay ko.
Pananap saya Pak. Kau nih. Sila maikot ako din. Maikot. Bila sa kamalaya ay lawanta. Gawin puno. Yan. Isip na. Linti na lang. Tintikan. Maikotin kay mo, babe. Maitong pain ya tumbi. May tumpin niya ton. Magpatalo sa makita tuwan. May tumlong ko nito hidul biya. Nana muna muna. Doktor may tumlong tayo Diyos kay Diyos ko. Ito ko. Diyos. Ako'y nakulit ko. Uyong makarwa. Pauyumon. Ayang. Ikaw na in pauyom, Alvaris. Uyong mamang kukuman ka ko na ako mang nakaw. Natanong ko pa ka muna katino mo yung pagliging. Puro na sa minagi. Nagsusu. Dahil lang Bang ito. laway ako dil. Bayat ko niya magkuyong mga girls. Wala ko yung ulit tayo nga. Puting niya sa ato. Ana. Bulaw gininaw mo. Ita. Amo na ba? Iliging nga si Pakligya sulugos. Tataka, huwag kanda ako naglawag sa ninahon ko. Ba't nakatuntoy pa kanyo? Katuwa. Wala mo na sa mayo si Maan. Ay. Wai. Yakaw ko marayo babang bang. Lai, lali. Panganak ko yung si Maan. Mabi ang mga pianot mo, Iro. Nasa kali, ulo na mali nagi. Mayat ko kung magkuyog sa kung irot niya matay tsala ko yung yuyum na. Ano tao sa ato kung Iro. Na pasabi mababayan kong Alvaris. Pagka nakulo ka na, rin sa pagkuyong mo. Inuno. Kila na bang makuray di? Diba kuyum ha? Labi nga 2 taon na nakuloy mas kamaya. Kalau first doon, ikaw yung man nakulumi ni. Halo ah. Yan din ang pagkuyong. Ha? Uli pagbisarahan ta. No, isang pagsaraman ka makapulong. Uli na, ibisalo ka na ito. Pagkuyong mo. Aha. Religious na lo ngayon ko. Ya ida rijam, ida dormina, ya tura diungog yung tumi Alvaris. Bukong bay Alvarez. Siyo. Almanis. Alvaris. Ya diungog nyo na ipupuno. Ya ida rijam. Nabalik sa ning gunting. May natalos nabalik yung gunting. Kandasan. Bangta ka mo po uyumon kay ida dormina, na uyum tur ka man yung paruhonin. Luparagbos ko. Nala, yan. Na uyum kau. Para nagpas na
yung matod. Yan, ikat mo po. Habang mo po yung asal na kayo mo dito. Uy, mata-mata hirayang ko. Sarili mo. Ilumantay. Ako yung po kuno inari jam. Sino yung kakang mo nagbubukal-bukal si Mod? Dari sa mami at sumana bubukal-bukal suwat bukul tawi kadtaw gimba. Ay na baka watadlaw to kaya lamay ako. Marihati ko. Di ato marihalo. Okay. Kaya pa yung mga jam nabubukal smooth. Ikaw yung malak ko. Ako ito Michael Kiyuman. Napoyo ba sa Mindaon? Kaya doon mina. Eh, sure. Amo ini. Ako. Siguro na. Itawag ta ko ni nga magpoyo magmuan mapoyo. Ijormi na. Ah, Jormi na, ito ti kanya kawan tag isa. Alvarez, ang putang siyam. Biling. Kapataningan. Kapataningan! Nakapamuli! Unaw kau. Na, Ulit matag. ay, namarayosan. Magkiray ako sila magkapamuli. Ilakya mang katasin. Namaraw ko na. Tagat ko yung ano, putag siya. Ang putang siyam, Alvarez. Okay. Ha? Nakuting. Bawatan isa. Lahi pa. Lahi pa. Nakaw ni lahi pa. At tawag na ginagawa sila. Ay, mo na makakwat, putingin ang putingin sa lahi pa. Ay, kung ganun hakal ko putingin kayo mo lahat pa. Takot ko siya lang. Katagal siya. Lang ko akong piyani ka na mo. Dapat kita ko sa puso. Nabiyari magpuyo mabudin. Pinagkapuyo na. Uy kapin. Uy magama. Basta sarasin agama. Irinjang kay Jumina. Sibo-sibo Jumma. Pakatulong na. Imaatod na. Uy salita ho! Dabuhan na. Ako na ito po atas ikong padyak yun. Biar kinapadyak! Ngayon mo ah. Biar kinapadyak mo! Oh! Pagkalat ko! Bakuyo mo na! Kahatukan mo na! Eh! Ay naman ikaw magsaya pagkakato na! Nakapoyo miyak ka. Kung na po, kung putingin naman kung sila pa to, kung tingin mo pala. Puting ko mo man titing lahit pan! Ano okay na? Nananguwang isimot-sing kuti. Ay, stop na si Bill. Narulan na budil, magmap na kuman, katan-katan kita! Sabi lang kung nabol. Gabi. Pakat sila ng game. Paris.
Asan na yun? Sunahon daw man sa buhok magkawa. Teka, kuha sa pamati, magipasukan. Malingaon masun ati, halimaba ulilumi. Dabang man. Ya, ilarin ka naman sa akin ang kaon. Umos, biyak, mitingan, biyak, sinil, masunan. Nagdaak, pirangan lang iya, halima, pangulinan. Malingkat ka oras kuman. Timais in bituanan. Bang takaw kaulinan rin jam, di murang kasinan. Bayawa. Pre makan. Waving at bang maglata, tinis na indalupa. Mataod followers ta. Aon pa rin nga jibda, aon rin nga saba. Yakaw yan tumais pa. Ay! Ay man kau masusasari bi kudirun kuin mata barayai sasin diang Masanya dia kopi, jauhin dia itu, balikan sunahunku. Terima kau baikku hati, kulini lima bulan. Awak kali apa ini? itu bawa kamera lagi bulan sa. Ini kasih pegawai. Iwan paksa sudah baik. Nyakut kau malai. Ya kita kau budai. Aku makawai ay kau na limpikan ko kumagay. Yan ang dia kumagpaplansin katang ulo buat kapaulo masuk ko na kay may kau na way kali kampungmu mabuka Iksaan na, Maria. mabuka ako malubo Mira. Mabuka ako. Unawi sa ba? ito nga kusus walo ay nakusinta walo Bang di kaulinan di katiaunan. Katiaunan bagi bakaulinan. Unanin ka mukha na. Ako yan ikaw ako. Hindi ka nalisani ka pang iuso. Balikat sa ng hambo. Biya ka o makaimu. Iya kita haso. Wa pa kita natuto. Salikaw pilaw ka mo.
panghong intais muli iudong ya kau makaulong bukon na kulapon suway magtulong-tulong ilan suway magulong-ulong pagbaya mo kimaruhong bisuron ko ha ilong borayay Ako biyak Paglaro-laro kau. Kau pus-pusin pikiranku Ulini aku mariyo dari kampungku Anak nila mura santi aluman. Way problema bawain magkakapa sa ingin agama pagkakumuway na may gandol na bahay magsalam-salam mo na yan, salam ko lamay taon Hoy Santa o. natutug Assalamualaikum. Mas bal. Tomas, ako di pati Waalaikumsalam. Kau masa pun ya san. way tawa Kamaya kau. Assalamualaikum congratulations Bukunan may pikiran ko at kaya gusto makahati ako ay magkakodormin ako kinakaulinan ko sa ayatong na yung tikit ko Ayaw mo masisikya. Ayaw mo masisikiyak kanya. nagsusuro Pagkila-kila ka mo. Kaya buko nagsusura ka muna sa magtaimang ko. yan Yung puto sisiki pupudo ini. di ba magsalam na sabay sige magsalam ko yan hari ko pata Dabian. Ito. Sabi na na. Biasa ini babailong na masinong. Kala mo. Nagtiksik na ko niya. Dapat ba ko Ako pasap, inusok, tumais pagkautuot. Baka ikaw mahabog wala mapulain pagsimod, lumutuka ka. Niyari na bumunyo. Tumais pa ako musok. Kahit na. Ay man ko si Mimug Sari, dapon ko hatay kod. Baraya. Suway ikaw mahapatun, impagsinta ko matun, daing pasing kahapon, di na ako'y hupon.
Laran mo ako utaiso. Dahil di kulimuton, bi. Dahil di sarang tinutakaw. Lang mo lang sa telepon. Sarang sukuna ko ipalarot ko pa. Ayaw mo na kura. Dapo, pitay ko di aro. Dapo ah. Ang bukon naman. Walang karaturo. Yung umakad na sa ako magpangdapo. Kaunuhon. Okay, Bato kasi pitay ko mo yan. Ay. Iyaw ganda. Kasi teko mo. Na. Nagsanap siya dyan. Nakita ko abigil mga ko. Away pagkita. Eh kung mag-taxi nga ako ba mo kulibi? Yung makadakwat. Minum bulan sang. Minum lang. Inihat mo ang isara, ingay nakasubra, kapalaya ora-yara, magsakaw mag-isara. Yari ang panabuan. Ikatin na mahalaw niya, isipinya yanira. Inayuhan nakasubra, wakan lang aura-aura. Bisan parang muli, dinagaan masatu malaikat mukuniku. Solinon maliso sige parin kiruhan mukaku. Kakatuan na pangalayo buenan si upahon. Ang nakapanday ako ako niya. Ang naulin na ako. Itungod kami na ko. Iyan niya pa ako. Ang naroon ay isipin ko. Kita ka si panday ko. Kagay, magdangaw-rangaw ako. Mataod tabay mo kung basa. Nabakula na yun eh. Away. Ay mo naman ako. Ikaw na po na nasabot mo ang bihati ko maray po na rin kayo. Ay, pantay no yun nasadya ko si babaini. Hindi na kami ni magtukot ko na sa mumul. Ba't kaya nga istot ako si galing niyo ko yan? Bunal. Ay, ikaw naman nakapagduara ka mo. Ikaw ang kusap sa ini. Basta. Nakakamusin na tampat. Ano ako? Sana naman ako sa amon siya, nagkakalot sa dasing katampat-tampatan. Ba't may tatak mo ito diyan, no? Tapos kung saan ikakilahan. Nakakatupag ka mo. Pagburos. Ay, pagburos. Hiliburan! May tatak ko yung sika ka natampat kiyawa. Oo. Eh tatak ko, anak da ka naharap ka. Hindi na magkalong kuida. Kanaki mo pagsulot-sulot ka mo, dapat kaya kaya mato ka na hindi ako na ano, pangayo ko kanyo, bang isang makadari. Na makadari ko pag ikaw. Hindi ko kayo mapuputuan doon. Ako si Parakani ko yung kayo mo. Oo na lang. Ano lang. Pagkakukun mahapangatayan ko. Malukay ko na sa akin. Ayaw. Magsukol na ka mo, yari pa ipuputo. Pag may tatakaw, mainiho mo po mo ko, ngatay na sa ako yun. May kayo. Natulog ako sila muglang mo.
Ay, ko, pagpangatayan mo. Ay, ito, rin kalo-kalo Hindi ko sabi, ginagawa mo sa pasok ng tao ma. Supaya hawiran Natabi si mo. Natabi siya. No problem about that. Isan hula malawak, ikaw rain balak, bang timak dil timulak, haatay ikaw miadlak, malingkat biya malaksa, ang makawain burak wala mainom biya uwak. Pakitungan magpak, dumakumudyak sa takusman kautak, barayan. Pagkayari hang ito, yari kita laong pangong, mataon mga kampong walabi ako magkahapon. Makaputali dantong, magbaya mo kimaruhong, magbakit hang ito, daman kau barong lijam, tumakbo sa kubangkong, marayay. Yawis po na kita. Nagkatabis na mga saya na. Namahilag ka rin ka to, Jordi, na ngayon ay liyaban ko. Puting na ino, bungas na ino. Kasinan pa ko, ang paintaraw ko rin, mausahan ko. Namas nakauyak ko mo, wailun marako ko. Kita ka pangil mata. Nagamay ni Ro. Ulit na kau. Pagkayari ay di kita magpalami. May pagkulisin ang sanay pamasyang kalamida. Panay ikaw man yan iyari kita kaini. Bakopin mo ini magkumaya matakwin uli ni. Naulin na ka mo si mata niya. Ito sinalasan sa akin na. Oy, mata-matay rayang ko. Usuray ka. Ako Tama di ka. Kulin na. Boy, nagagiwan ron. Ay, bagyan yan diyan. Dek! Pangudil pa ako so. Ikaw narigya makita sulas sang sa ako kayang. Gat nagato siya ko rin kain na. Paulin na na. Ay, apit. Maoyor. Sa ulan na. Kulininay na mag-anyan ko. Di na sa magpangulit na. Oo, diyami. Diyan. Ate kami nag-serious ko. Ay, nag-serious. Oy, nadamian na maun. Kunin na ba? Pagdami na. Lukahan mo sa namunin uwat mo. Siyak pala ako mo! Di ako pakalit siyak pala ako. Namo na to nila. Ingat kumugal. Lapot pala ako. Kaso
Usap ko rin ako. Ay, Hinakaw! yan ako sa ko. Hina! Ama! Naglaway na ako! Ama! Hina! Yan ako ba ako? Yan ako. Amo! Uy, hindi na magkanuran maris. Iyan takaw. Di ko ipaduldur matugay ba si ma'am. Kakarinjo ko lang nila. Naglaway na ako! Turi ako rin! Ay, naman ko kumuhan. Kalau lumabog yung buhok mo. Yung tangan ko sulas eh. Tuwan! Wala ko rin! Kalau tumuhan din ang pagkulihan. Awal ko ito! Mayroon tumo. Mamurin ako na ang tato mo! Pagdusan na! Adik, kukulat dah. Silain nagkatangan magparura ulinan. Di na kita Kunin lagi magbarurang kita paulinom! magparura. Parura. I love you. I hate you. I need you. Sorry. I miss you. I miss you too. It's an order. I love you forever. Na, Yan. very laksuan ti mataw ini. Na ikaw ay dako ini sa. Way aging kawayan mo bang sila mabalaksuhan laksuhan ta. Takat kau. Boleh payo to na. Ulang ibaw sa. Iwan. Kung saan iwan bata to, wat kaya mo lagi. Min nakawat delikado sa iyo. Ay kita lang pasurun pa ito. Amin mga siyada amo rito mga lahing mga pilang puta 5 puon. 5 kapuna. Babay tayo matula sa mo, ba't biya delikado lang yung biya sungon na mo ini. Yes po. Ako, bangaon mo makalaway runahan, ay ito harapan to. Bay tayo yung nasawa ko, ito rin sinaluwag patong. Talumpungan na makato ah. Kita na abang mamalay yung baliskat saan? Yung kako niya ini, kamo. Ngayon ko yung nangat. Harap mo kay minungam. Meeting siya na ba ini? Yung kabato siya na lip. Yan. Tanang itong man. Laro. Ay mo pinungan. Uy, mga tayo mangod. Na. Oo, naman tama mo kasi kutak ka talaga. Ito na, apit magpiyaw na lungan na mga mamumus akong. Bang makalaway ako, makalaway, ba ito yung nasawa ko, yari nararay, pupukpuk akong. Para mamukagay mamumus ako. Ito pa, ulit pa min mo. Uy, rin na mahiwin. Ay, may tamawa eh. Mo rin ako na itong pangikupat kalikusan. Yatuhan yung man. Gagangan nyo na ba timuok? Aw, di mo na pabay kaya nasawa mo.
Ini apa? Long ko nararam na lumitan. Long niya. Bubunutan niya rin. Na ito ka. Baitay yun asawa ko, hayari ko nararay sula bubunutan. Nagpaatis yung tawasaba. Baitay magulang mo. Oh, di magulang. Ayaw ni magulang mo nakikita. Tawag kayo na may minuwi. Sabi na kayo man kahon. Ito nga naman taksanta. Ayaw na ba ako ito nga. Tangad ko, Uno ibiyat kayo mo pumato. naimbi niya pa ito. Ini ikaw. Ingka ko ibiyat na po yung panulang igalong tayo ko. Bangkaw lang ito magpanawag, makaw na rin ka mo tumtuma. Numaw ko lang yung tong. Ah, untung. Naiya ko yan pinagbingka kung habang ko magnaog na sa tanggungan. Nakuha yung tungkulan, mamukong kita yung matanggo, kita yung makatanggo. Abi ato. Yan. Na, ito nga. Ito nga. Ay, ikaw man itong. Laksan ko sa inyo. Ito nga. Agat ka ba? Ah. 1, 2, time issue, 3, 4, sweet dinol, 5, 6, sick up stick, 7, 8, make the mistake, 19, ibig, patin, sama-sama ulit, apir tayo. 6 bang, 6 bang, 6 ang jadadi kita kapoli na. Biar ini kau ulit sulang boy ko tinggi-tinggi. Uno na kita bermaksud lagi tarik kita hati na tao mayo ng mataw yan. Paano nga ngalang-ngalang Kalamong niya. Dia mana Ay, sakitan magkulibat niya larang. So may teknik. Arang. Maarang. Arang. Nagsulit ko na sa black. Ang kato yan. Orang musim merayat kau magpagladahon kau magdahuman sa mansa kau papayos na kau Mag-pictorial kami. Korea. Bisa menjarang panganin niya tayo ini kau man. Iya di kiasa manan magpantayin hinahan. Bantu ako pangitungan. Bantu ako pangitungan ako di oto. Pantaon mo rakungan. Ayan. Yo konyong rakungan. Kunlitiwan paglangan. Maglangkat tayo di. Bantungin tawi kemudian melingkar tayo sa babae menusok ya nalalalik tayo bakal mari abs bang makan jadi abs bang makan jadi aku kamar pandaya raya wisin baju marawi Pagdayaw-rayawat ako si Malong. Mari saja itu ya Abang Victoria, sulit yung mahunta nyo. Atay makuran. excuse me ini mag-picture ay magpagyan ko pa ini Abang kinain ako lang. ay tangan ko na Ako ni cellphone mo. Ay, cellphone mo. oh nawayan ko lain tapi pwede na mag-ito ini Ay, wala ako na. tangan ko na Kagi na. Ring. hello na touch ito sa Narundong Ako yan. Narundong hello assalamualaikum na touch dumamag pa tayo George ha? Jormina ba? Jormina Nakasuwa ko si Matutera. oh ni ba't yung pera mo? Heri na Bulubulan. Bul-bulan ay harapin ini amo niya rumah bisara ka ako takat ko na ako na magbisara Dah na. ang kanalay mari ako may pag-arap Ah. kaliwali
May takaulong ko. Ah. O mga bibatson! Nagasuwag kita ako ng akuan. Banglaw ko rin ako akuan. Apalabuan na. O mga impirador! Kita pa pasok ko para darak. Alas siya na, wal magigil ha! Patodlo ko tarak maglaway. Mga puro na pula na. Nagasuwag nga to, open magmamama. Nagasuwag nga. Abay, tayo matawag. Matod ba akong ari? Matawag lang. Matod ko na dumamag bisara kayo mo. Tapi ang marayaw. Ay mo kuha na hina. Hello! Ay mo kalo, ay mo kalo. Ako din ko. Ano ko din? One by one? Anak ko mawin ini. Yung sakay mo rin may pagpasya. Duhay na mo, yalan na ina mo. Pagpatulan na mau. Wala ba kaya magsinyal? Hello? Na. Wala nang. Ulan na ban. Keng kong kwang. Kami ikit ba kukuha ka? Uy, nalaw ko aligid pag inong kaway ni. Lalang huy maray. Hello, inatas pa ka din. Ikaw na. Napolo ka kita si Ninatata. Ang pamaray mo po asa. Ang pangarap ko biyong. Kunin pangarap mo to. Pilay Natata! 2 milyon! Ang kamilyon. Ang kamilyon. Ang pangarap ko biyong. Ikapatay ko sa dyan. Amat ko makulog ka pansuan. Ato ko lang yung tao. Ang pangarap ko yun. Puno may. Ikaw! Wait ako yung pangarap ko. Taray. Tapang ko magbi-kami. Taray. Magpuli ako sa isonada. Pagbuling ka. Pagbuling ako. Aray, sama. Ate ako yung magluluan. Kumukusi. Buti nga natin kumukusi. Eh, kumanta ko yung mga ilaw yan. Singit up. Ay. Alda na. Jollibee. Jollibee. Jollibee po. Ay, likat si Badini Crash. Bunga. Ninyo ron, ninyo. Takad ko, ano ba yung maputusin? Matup din siya. Biro ko na kung maglungit lahim. Kay Mari. May kaputos. May nakarahasin yan. Na yan. Ano ba yun? Eh, sabdang mo na yun. Kita bisa kita maga. Magpunta na kami ni kay Dolmina. Na, ang pabakay, ang paritong. Kaya na, muray ni. Mayroon ka na. Sarok mang holda. Kahapon po na, sarok mang holda. Hindi na tatabay nagparahay ni Ira yan. Way mati ka tayo makabulap. Si Batos ko mateker. Umbol siyam. Gusto ko kumpya. Natawa ba sa gumanipon? Dagan ko mat nagtatime ba ni panyakit ini? Waki. Sino mo? Ayaw longas na. Liso ni niro nagatod kay mo. Oo, nagpusin sa gila.
Harap ko sa McDonald's. Yan. Wala naman. Yan, dapat Victoria ni babae. Naburos. Way pa nagapagtitiyaw, naburos na. Imabit yung babae. Smile, Raisa. Smile. Yan. Smile. Itong nababa ka na. Simula ko rin usog. Oy, love na sila. Napabay sabi kimulkul. Simula ko rin babae. Usas. Tawa na nipon. Ay, Kita sila robot. ha? Robot. Mata ka robot. Abat ako robot. Bayad ko 2 milyon. Abi salam ito nga. Basta. Yan. Wala naman ko. Yamunan. Dapat ko na lang ka na niya. Tataka. Lumati bakri. Ape! Anelbe. Pwede humuin ako. Uno na may pagkabakaw mo isa isa mo. Mari ako maghanap. Kaya na naman kikimuwal. Tagpirulah lagi. Nanti kan ako kung kamurus. Ay burus bakan. Tuti mat po. Tangan ko sano-sano, tanapag ko sama ng himati. Ayun, pag pangibat-ibat ka na naman kikimuwal. Iwan. Gawa ko. Na. Pagwa maganak ko lang. Maray na nang himati. Yato na yung buktun. Ano buktun ito na ko na. Mahal ko sarili pagburos mo. Kati niya sunsang. Pusa ka. Masabay dua pagi. Pipagi sunsang. Suod dua. Balitas sa kalbat mo. Ano mo kanin? Ngayon nila naman namatay pa. Biar ang kalihir kalihir. Pamina niyo na rin. Ayaw, pero ang ina-touch. Pamina niyo rin pa yan. Magkamatay nila muna. Naunang tanay ba yun eh? Amoy mo na, na suli ko. At ka mo magbaita. Unali ka. Lobat ng sulan. Ito. Karamang dyan mo na ng sulan eh. Anak, lobat. Sa balay doon mo kaihit na kita. Magmapla ko ba mati mga dugay ng lawag dugay matutuod. Asahan na mo gasolina. Net mo. Salamat ka iya,